guys, welcome back to my channel. Alam nyo ba ang mga larawan na hindi maganda sa inyong tahanan at mga santo na hindi maganda sa inyong tahanan? Sa video ito, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga magagandang santo at hindi magandang santo sa ating tahanan. Ganon din po ang larawan. Music ba ang santong mainam sa ating tahanan at santo na pangsimbahan lamang at hindi maganda sa ating tahanan? Eto, ang sasabihin ko po sa inyo, may nagkomento po sa atin, uh, meron daw po silang mahal na nasareno na ang mahal na nasareno ay may buhat na malaking krus at merong koronang tinik at naluha po ng dugo si Papa Jesus. Ngayon po, masasabi ko po sa inyo, kung may ganyan po kayo sa inyong tahanan, marami po kung kakilalang ganyan na i na lamang sa simbahan. Mas mainam po na i nyo lamang sa chapel or sa simbahan po mismo yung inyong santo. Dahil ang mga ganyang santo ay hindi po pambahay. Yan po ay para lamang sa mga chapel at saka sa mga simbahan na malalaki yan po eh nagsisilbing yun po ang paniniwala nagsisilbing pabigat kung baga kung ano po yung buhat buhat na krus ay ganun din kung baga uusungan nyo ang pagbuhat ng krus at ganun din yung mga koronang tinik mga pagsubok sa buhay at luluha ng dugo yung ganun kaya mas mainam yan po ay eh, i-donate nyo na lamang sa chapel or sa simbahan para kasi masama din po ang nagtatapo ng santo. Kaya mas mainam, i-donate nyo na lang po doon at sinisigurado ko po sa inyo na pasasalamatan pa kayo ng simbahan or ng chapel na pagdodonatean nyo noon. Tapos maigi rin po na lagyan nyo po sila ng holy water kausapin po muna, na dito ka na muna mas maganda ka dito ngayon, tapos alahan nyo po siya ng holy water, tapos i-donate nyo po siya yan. ngayon, ang pinakamainom po sa ating tahanan ay ang mahal labirin na Lord or mahal labirin ng manawag or uh, uh, our mother of perpetual help yan po yung mga talagang napakainaw na maging santo po natin, at ganoon din ang santo ninyong Cebu ang mga santo ninyo, ayan, welcome po yan sa ating tahanan. Dahil sila po ay mga masasayang itsura, yung mga ganun po ang ating i-display, ganun din po ang ating mga santo. Kung magkakaroon po tayo ng krus, siguro mas mainam na maliit lamang at hindi po yung ganun yung mahal na sa reno. Yun po ay para lamang po sa mga ganun. Tapos, uh, kung kayo po ay may mga larawan ng mga hari, yung halimbawa ay mahilig po kaya sa mga charm, pero yung binibili nyo yung charm, yung mga hari na nag-aaway, yung mga nag ay yan po eh, alsin-alsin nyo na. Pero wag nyo ipamimigay. Yan po eh, balutin ninyo. Kasi yung pagbibigyan nyo, mamalasin naman sila. Kasi yun po yung sign ng pag-aaway ng pamilya. Kasi nga po, mga sword, ganyan. yon yun din po yung mga malalapit sa mga magnanakaw, yung madalas yung mga, may mga krimen may mga ganun po silang mga sitwasyon na mga display na mga nagkakagulo. Hindi po maganda po yan. Mas mainam po ang inyo pong ilagay. Eh, halimbawa, kasagana. Halimbawa, yung mga prutas, ubas, or kaya isang pamilya na masasaya. Yung mga ganun, yun po ang mga ating i-display sa ating tahanan. Tapos nga po may nagkomento sa atin kung ano daw po magandang santo ang ilagay sa ating kwarto. Mainam din po na maglagay tayo ng santo pero ilalagay po natin yung manlabere ng manawag. Ganon din po sa sa kwarto po ng ating anak. Mainam po yan kasi unang-una diba yan ay ina ng awa. Yan, tapos yan po yung mga anak natin, magagabayan yung po yung may bata dito, yon yung mahalabere ng manawag, napakainam po yan, lalo rin sa mga anak natin para pag sila ay magdadasal sa kanilang kwarto, okay din po yan, kahit maliit lamang, hindi na makailangan natin na sobrang lalaki. Mainam po yon kung ano ba, meron tayong altar, medyo malaki po siya, tapos meron pong lagayan talaga ng kandila na para sa mahal birhen, yung mga ganon tapos laging malinis, mas maganda po yun. Tapos yung ating santo ninyo, aalayan natin siya ng mga candies, mahilig po yan, ponkan, yung mga prutas, lalayan natin ng tubig. yon ano po rin yun, sign din po yun ng kasaganaan. At ano, natutuwa daw po yung mga santo kapag tayo ay may mga alay ng mga ganon. Yun lamang po guys, salamat po sa panonood Kung kayo po ay meron pong uh, gayaya po ng sinabi ko ng Mahal na sareno, mas mainam na i-donate niyo po yan sa simbahan. Yung mga cross po ninyo na sobrang lalaki na nagsasign ng uh, yun nga po, yun daw sabi nila ang cross daw nga ay kahirap. Kaya po, kung meron kayo yan, mas mainam na i-donate niyo na lang sa simbahan. Yun lamang po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat po!